Kaibigan, ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano lagyan ng sound effects ang ating mga videos. Kagaya nito. Ito. Ito. Iba, napakaganda. Pero bago ang lahat, button sa tabi ng pangalan ko para lagi ang updated sa bago nating video. Tara, samahan mo ako. Let's go! I-open mo lang ang iyong Google browser, kaibigan, at i-search mo dito ang My Instant. At itap mo itong My Instant. Yan, makikita mo ang mga soundboard, kaibigan, na pwede kang mamili dito. Okay? Sample natin. Kagaya nito. Ba? Andito lahat ang pagpilian mo ng mga sound effects. Pwede mo ring i-search dito sa ibabaw kung anong gusto mong sounds. So mo lang. Kagaya nito. Oh. Ba maganda, kaibigan? Lahat nandito. Pwede mo i-download na pan-effects sa iyong cellphone. Itap mo lang itong install apps. Okay? Then, tap mo lang ang add. Yan. Makikita mo na sa home screen yung mga ganitong sound effects. At para ma-download yan, tingnan natin dito sa ating download. Ito, kaibigan. Example pala to. Ito. Tap mo lang yung pangalan. Yan. Ito makikita mo. Download mo lang. Download MP3. Yan. Makikita mo dito sa ibabaw na na-download na siya. Okay? At subukan natin sa counting video, kaibigan. Open natin ang CapCut. Upload lang tayo ng video. Kahit kunti lang. Lagyan natin ng sound. I-timing lang. Ganyan. Itap lang natin itong audio. Sounds. Kailangan may CapCut ka, kaibigan. I-open mo to. Folder. Yan, itong device. Yan. Yung pinili natin kanina. Yung paning. Yan. Tap mo lang yung plus. Yan, madagdag na yan dyan. Bukan natin i-play. Yung akala mo na na-delete o na-install na ang app sa iyong phone, nagkamali ka sa iyong akala, kaibigan. Andyan tayo ng apps. Oo, ganun lang, kaibigan. Kaya nang bahala sa mga videos no, lagyan ng sound effects para maganda ito i-upload. O pwede rin sa ating pamilya, lagyan natin ng mga sound effects kung magbibideo tayo. Yan lang. Huwag kalimutang i-share ating videos. Tandaan ang kayamanan. God bless sa lahat.